Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad video. As you can see, ari ko tisubong sa kwarto kay natrangkaso ako. Don't worry, okay lang matcha ko. Okay, panigurado lang. So nakita ko ni sa isa ka Facebook page. Padayon hiligay nun, no? Nakita ko di may ara sila mga post about 20 common hiligay nun idioms. Ito daw medyo interesado ko. I-analyze ko, kag i-explain ko sa inyo kung ano man yung pag-intindi ko sa mga idioms nga ni. In case familiar man ako or hindi. Okay? So tatlo lang ang ako dinabasa, ang iba nuay ko pa mabalaan kung ano to. It would be interesting kung paano ko maintindihan ng mga hiligay ng idioms nga ini, kag kung paano ko ma-explain sa inyo. Kag dire ko gid mabalaan kung kaintindi man ako sa akon niya native language, which is hiligay nun. Ari na, 20 common Hiligaynon idioms. Hindi nyo siya makita sa Padayon Hiligaynon page. Okay, first one is, may nabata nga agi. Used to describe a situation when everyone suddenly falls silent in the middle of a conversation. Okay. So, amunibla kong istorya, ka mo? Mas kung pila nagtinong na may nabata nga agi. Ang quantum la sa ano, no? Oo, no? Actually, hindi ko familiar sa amo niyang nga idiom. Usually, kinahambalin namon may nagagi ang hilaw na amo na yung amo nandan. Hindi ko ni familiar pero gets ko. Next is magputi ang uwak. Very common ni. But silingon sini an impossible situation. Kasi na lang nga si mabayad sang utang niya. Maputi lang ang uwak ni na magbayad muna bot silingon sina. Hindi gina imposible na matabo. Next. Mapuno ang gantangan. Okay. To lose patience. Bot silingon sina kay na kung ginasabad mapuno ganing gantangan sumbagon yung gid sa bot silingon sang mapuno ang gantangan. Kapag napuno ng salo, no? Kung si FPJ Pinuno mo na ang salok, Judge. Lapit sa luwag. Kaya very common eh. Kung silingon sini ng example may isa katawo, okay, na siya, na una siya tagaan sang ayuda kay close sa gali sa barangay kapitan. Tiyan mo na, lapit siya sa luwag. Yung mga mula lang style, nauna siya sa vaccine. kay igali, friend yung gali ang kunsihan. Example lang nga ako, naway ako sa may ego or whatever. Muna po silingon, lapit ka sa luwag. Hasta magtupong kalimutaw mo. Okay, Pusilingon used to describe an impossible situation or doing something until one has had enough of it. Pusilingon siniman to pareho man sang magputi ang uwak or mapuno ang gantangan. Okay, gali. Oo. Okay, gets ko na. Pasubrahan gidla ang ginahimo si mo hasta turong kalimutaw mo damo na bla ng kasi ng kung sa mga tinambay pang storya sa Honda ka sa magturong kalimutaw mo. Okay, sorry sorry lang kung may mga bata di. Kadton mo gid siko mo. Okay, what's silingon sina nagahinulsol ka. Okay, pasinabla why ka nagpalista sa ngalan mo to sa barangay. Kadton mo gid siko mo te pagabot sa ayuda wala siya kabaton. Kagat si kuya. Nalumos sa babaw sang tugabang. Di ko ni pamilya na. To describe someone's parent as above means that she's abandoned her family and children. Hindi ko intindihan. Ano ba sila? Hindi ko gets ni. Ito hindi ko familiar. Nalumos sa sabaw sang tugabang. So, but silingon siniguro, daw. Hindi ko kaintindi. Hindi na tanaw ko di may ala. Termanis ang waay pa nakita ang forever. May taon ta kasi sa comments pala may okay. Daw ang idiom nga nito usually ginagamit sa kalabanan base sa comment, tao ka mong dudugan yung waay makita. Ay, di na ang nubyo mo, do ay nakita. Okay, sakto siya. Waay na lumos na to sa sabaw sang tukapang mga munabla. Waay na nagpakita. Di ng tatay mo, Huwag na lang puli-puli daw, na lumos na sa sabaw sang tugabang, kay Galia may sumakabilang bahay na. Okay? Sa mo nagwawag ko kasi.
I could be wrong, pero amo ning base sa mga comments. Next, nagkulob ang paya. Okay. Or pwede man itawgon niya kung magkasuli ang paya. Ano na, familiar ko sa amo niya na idiom kay ginagamit ko man usually. So, but sila ko sina a change of faith. Nagbaliskad ang sitwasyon. Sa una, manggaranon ka, tapos daw si sino ka na, tapos gulpi lang, namigado ka, nag-imol ka na pwede negosyo mo. Nagkulob ng paya okay? Tapos ikaw nagapakitluoy. Inulsulan mo gid, kadton mo gid ang siko mo kung magkulob ang paya. Grabe, no? Idiomception. Pinabayaan sa kusina. Very common tambok. Pinabayaan sa kusina. Kusina tambok na siya. Namubod pato. Okay, applicable gini sa mga gainom. Okay, magsukab la. Okay. Namubod pato naman okay, patamaan niya kay gainom. What is it? Sa una, sang bata pa ko, mahilig pa ko mag-inom kid. Kung may magsuka, ginakadlawa na, namubod sa pato. Next, naglinang ka. Okay, one word lang niya. Kung sino minango. Okay, naglinang ka. Used to describe someone who did something foolish. Naglinang ka naman si Longgodad. Okay. Next, hindi kaubos sang sinamo. Okay. Someone who can barely finish what she has started. Okay. Kung silingon sina nang inumpisahan mo pero hindi mo lang mapadayon, hindi mo matapos, hindi ka kaubos ang sinamo mo. Best example sinaguro nga mata ko, isog-isog ka. Okay, isog-isog ka gid gapang gapang angkat ka, no? Gapang angkat ka away. Tapos ahay may nagpato na sa imo kay isog man tong isa. Hindi ka na. Hindi ka kaubos ang sinamo mo. Isog-isog ka lang tapos kung may mapatol sa imo, makupos ka man lang. So, una ang hindi kaubos ang sinamo. Next, may putay sa dahi. Okay. Okay, so sini putay, meaning sina vagina. Okay, dahi. No, dire dahi. Okay. Lingon is a loud mouth or a gossip. Chismusa. The Marites, nature's CCTV camera, commonly known as Chismosa, Maimantayan, and Amigay ni Mema. Okay, so mga chismusa na, mga maubras turya bla, mahilig mag-chismis-chismis na may mga putay na sa dahi. Ubra, palapad, itlog. Are, pero may giniginambal sa una sang nanay ko sa akon. Sa tatay ko, especially kung makita ko nila nga tanaw lang TV bla, kay daigda lang bla. Gano kada daw padako ka lang itlog na. So amo na, pareho na sila sang ubra palapad itlog. Padako ka lang sa itlog mo. Kung sila ngon tamad ka. Ipusa baba mo, baho lungon, baho lawig-lawig nga idiom. Tapos silang say bad breath ka. Okay? Grabe man ba, ipusa baba mo, baho lungon. Mas baho ang patay, no? Patay lang agnas. Isa kaning lungon do hamot pa Naumpawan ang paka sa turugban. Ari daw hindi ko ni familiar, no? Malaban sa mga mga common sa mga uma-uma. Used to describe someone after she is done throwing tantrums or being upset. Okay. Mga mga katantrum ba lang, mga nag-ingos, mo na bla, no? Sa ulihi, tinakal man bala, tinampawan na sila. So, binatawag na nga naupawan ang paka sa turugban. Muna. Daw sa pitoy kahang. Familiar ko sini. Okay. Pwede man matawag nga daw sa putay kahang, no? Tindi kung bayi kong laki. Kung silingon sina ng arugante. Dos tikalon, So, daw sa pitoy kahang siya. Tikalon, Okay. Next, gapamiod dalan. Pero may makuni kabate, gapamiod dalan. Do lain yung paggamit namon sini. More sa tikal bla. So, kasi tama na piudon ko na dalan ko mo na yung amon paggamit. Pero suno dire, what sila is to gossip. So, kung kapamiod ka dalan, nagka-chismis-chismis ka.
Kung kapamiod ka dalan pirmi, may putay ka sa dahi. Palangga sang duta. Are familia giniya. Kay si Ilongga ma'am, palangga sang duta. Okay. Kung silingon putok. Nagbagting ang talinga. Are, kung silingon, nainit niya gid ah. So, kasi na may ginhamba ng isa katao nga daw naugot niya gid. So, nagbagting ang talinga. Talinga is lunggan. Okay. So, amo na ang 20 hiligay non idioms nga nabasa ko din nga nalingaw ako basa. Okay, do damo pa man ang naintindihan ko kagets ko pa man ang mga medyo madalo mga idioms. So if you think may mga explanation pagid ka mo sa mga idioms nga ginpresentar ko, leave a comment below, okay? I think that's it. Make sure nga you leave a like or comment or subscribe kung wala ka pang subscribe sa channel ko. Along with that,